Morning. Helmet tayo kasi para di tayo mahuli. Aga! Jong, doon tayo kakain sa ano? Alam mo kina Jmar, doon sa may gilid doon. Doon tayo mag-aalmusal. Kanin. Morning. Morning! Doon tayo kakain ngayon, magbigay ka ng mga plato namin. Sausawan, sili. Ikot lang ako. Aga mo ah. Dali! Dali! Taran! Dali! Turog doon sa pay. Ito di Mapantay Burayok. Drive tayo Mapantay. Bait na the remembrance tayo. Burayok, Lubing Gagan.
Brother Sunny. Di lamay na last night na dirabi eh. Last night ni Brother Sunny dirabi. Nadalaw ko magden dali. Last night ni Brother Sunny. Ikot lang tayo sa San Juan. Last night. See you next time, Brother Sunny. Ingat. Ingat ka sa taas. Pagpaburayok dato, ipaburayok palubingan natin. Nadalaw ko mutin ni Brother Sunny. Ganyan talaga ang buhay. Una-unahan lang. Ni Brother na Mario Malabsan. No entry one way. So ngayon, ikot na tayo. Pero pwede pa naman magkano dyan. Sabi nyo na, pintas natin lugar na. San Juan La Union. So eto, harap ng bukid yan. So doon, palubing yan, palubing yan. Doon, San Juan, yan, yan. So, ikutin natin yung konti. Hindi na ako lalayo kasi gabi na rin. At alam natin yung mga diyan mo na dyan yung Tisa de Mario eh. Morning. Ayan balay ni Mario Labsante. Ha? Mario Labsan. Ay, banda na pa, Jai? De Frederick nga ubar nga dito. De Frederick nga ubar. Oh, dito ka maka dito ita. Classmate ko. Classmate ko ni Frederick ni Froilan. Si, iya. So, wala yung mga classmate. Ikutin ko lang sana eh. Yan, Labsan. Yan, paano na yan. Dati, pangit ang kalsada rito eh. Ngayon, maganda na. Morning, boss. Ika tayo. See you next time, Elliot. Okay, siya yung camera natin. Palingos. Mayroon din transient house dito. Mr. Luisi, kaya magaganda ng mga bahay, yung mga mandaan dito. Yun, si Brother Sunny, matay.
ating ano. Gutom pa yung ating navigation. Street. Dating simbahan na daan eh. Video to. Ito yung dating simbahan na daan. Ito. Old church ng Edisur. Siyempre ano ito? Catholic siguro. Old church to. Papuntang ano na yan. Papuntang main road. Church yun. So yun, pupuntang plaza na yun. Mundo, umikot ko lang. Old church yan. Makikita nyo dito, sige. Ayan. Old, hindi ko alam kung ano to, Catholic ba to? Ano? Hindi ko sigurado. So anyway, ikot lang tayo. Para makakain tayo bago tayo magbiyahe. Plaza San Juan. Nakakalam na kasi sa ano. Ito yung munisipyo bago. Gerland Street na to, Gerland Street. Ito plaza na yan, yung simbahan namin. Morning ano ba ng taman? Taligot. San Juan Plaza. Simbahan. Simbahan ng San Juan. Church namin yan. Ang church ng San Juan. Di churchmate di San Juan ako.
May adati misa gayam dito yung si church ng San Juan. Yan. Church ng San Juan. Church me. Di church me nga San Juan Apo. Kita niyo mo dati church me. Church Philippines. So, UCCP, yan yung ewan ko, nag-aral yung mga anak ko dito. Church UCCP. UCCP naman to. Morning. So, yan UCC Christ Philippines San Juan daw nyo. Nag-aral yung anak ko dito ng 1 year yata. Ang teacher dito si Mrs. Natividad San Juan daw nyo. Makita mo ako. Yan si UCCP. Pwede rin dumaan dito eh. Kaya din. Pwede kang pumunta rito, diretso. Kina brother ninyo na to. Brother ninyo, tsaka ni brother Bohong. Pasok mo gusto.
Morning, boss. Dok ni Mang Larry Daco, Jai. Larry Daco, California. Hindi, balay na yan. Igawin ako ito nabigatin. Kumustahan na kayo? Hindi, balay ni Uncle Larry, Daco. May kagbakasyon na, Uncle, taka. Tinibalay mo na yun. Madamati sagad na. Sumarod ni brother. Awan di mo ang barbecue na to yan. Awan di barbecue to yan. Teka na, balay ni Uncle Larry. Ayan, Timiring. Ang nagpinta si balay ni Uncle, awan ni brother Benedict, nga gayong ko, saan mo ngayon? Muna mo din. Muna mo ni brother Benedict, yung harod. Kasilat ta. Ang natibalay ni Uncle Larry. Uncle Larry, yung tuyak. Igawid ako ng daman. Okay. Sige, boss. Kita ka na naman ng Uncle Jayan. Okay na. Saktikid ka doon na dyan, California. Okay. Sige. Sige pa ako mo dati. Hindi ko Umulit na dyan ko ni paring Stanley, nakaturog sa mo na, Bartek. Ano nga eh. Bartek pa eh. Bartek. Stanley! Bartek pa yung isa. Stanley! Trey! Nakaturog ka ba eh? Katan! Stanley! Nakaturog pa eh? Ay, wait, naman ka. Okay na, Jerome. Mulong eh. Ay, naman mo, di pala abroad? Oo, di kamsa ni Mulong na. Isa yung army ah. Ay, dyan may isa. Oo. Dito yung gaganan. Oo, okay. Pinakatorpin na rin, yun ah. Ay, last night niya. Last night, di mo ni brother ko nga kamsa ni... anak ka na yung Mulong niya. May katlo ka. Malalamang kayo na eh. Tiga doon. Anak ni Mulong. Bing pa natin, hindi kilalamang ka. Pulutan. Partak di ba naman niya? Partak ka naman. Ubing ka ba ya? Umpay ka gudwa, tawag ko niya. Bagam tulad nga, dumana pa sumirit. Sige, paano yung eskwelahan bait niya? Nilagam mo tayo. Bulong Ratan. Original, hindi natatak mo. Sige, Mulong. Ayan yung Bulong Junior. So dito, siya tayo dito. San Juan Church School. Okay, tayo. Di San Juan Church. Ay, church. Ati di Eskwelaak. Ati di Eskwelaak. Ati Ili Sur. Morning! Ito di naggraduarak di elementary. Bueno. So, Aldos nga, tada na? Bueno. Classmate ko ni Aldos. Ati di... Awans ka na nung? Mabaling nga taong munag? Ati di nagbasa akin di teacher may pwede ni Mr. Pabon. Di Eskwelahan. Mr. Pabon tigo ka di. San Juan La Union Elementary School. Yan. At di Eskwelahan Elementary kami. From grade 2 to grade 6. Grade 2 to grade 6 ako dito. So ito pababa yan. Dati si titinda ng itlog yan. So ikot tayo doon. At so ganta. Elementary school. Aso.
moving na. Meron na silang ano, diba? Good morning po. Itong aking school nung ano, elementary. Bagong building nila. Yan. Ganda. Diba? Asensado na. Ito yung bagong building. Tatanong mo yan sa bahay pagka ano. So, ito yung aming ano. Ito home economics to eh, dati. Tapos dyan library. Sa likod nito, library. So, memorable sa akin to. Ito maganda na rin. Meron na silang parang gym na may dito. May kompleto na sila. Ganda. Kung pwede pumasok dito. Siyempre, kailangan magpaalam naman tayo. So naman, pataas yun. Okay lang ba ito? Mahirap na bumapasok tayo pag yan. Hindi pwede. Kasi nakakahiya din. Morning nga. Lalo ko lang yung ano, dalawa natin yung School Act, the Elementary Act. Kailan, bagong building to yun, ano? Kanungay nga nakitadar dati. Damat tili sa nga pulong taon pintas na yun. Pakada ako nga sumurag, tanong ka, video lang. So, dati bantay natin. Dati, kung natin hindi, awan tao na. Nata, da buildingan eh. Kaya na baba. Pintas. So, dito, nata ni, pababa ka. Pababa nata ni. Morning, sir. Yan. Ganda. Ganda na. Yan, di ba? Ayos. Oh, bababa na tayo. Nagaganti yung aso. Okay, tara. Mahirap na makakagatin tayo eh. Yung pababa tayo, pababa. Ito yung kanilang mini. No? Ito, dating ano to, kay Mrs. Hombrevero. Ito, home economics ito. Yan, home economics yan. Tapos, kay Mr. Pabun doon sa kabila eh. Pero ito yung aming pinaka-library ito. Yan. Ito, library yan. Dati di library midi. Diyan mo tatan na to yun. At pinaka-library mi. At pinaka-library mi data. Yan dyan. Ado nagbalbaliwan na. Siyempre manumang tawin. So yan, bababa tayo saglit. Elementary kami. So dito eh, bababakat to eh. Dito yung gym. Dama gym ito yan. Gym. May ko na kata, may raman ako na. Di ba? At dito gym. Gym nga nalawan. So, ito na dati remembrance ta. San Juan Elementary School. Donated pa ito. Rebecca's G. Chan Stage. Ayan. Aming gym ng San Juan. Doon yun.
Yan. Diba? So yun, pababa ka doon. Mga school na yan. Kay Mr. Pabon yan dati. Practical arts namin yan dati. So, yan. Ayan. Ito yan ang nagbasa from grade 1, ay grade 2. Grade 2 to grade 6. Gym. Dati walang ganito dito. Yan. San Juan Elementary School. Yan. Para makita nyo ng in-cars. Mas malapitan. Umpisa na. Kata ni. Morning, sir. Pinakababa ng ito di pinakasamot ko. Hindi pag-iayaman miti ko edi. Hindi pag-iayaman miti baseball nata. Ta field nga nata. Morning, boss. Morning, sir. Di pag-iayaman miti ko edi ti baseball edi bing kami. Nata. Ating nga mangga na bayag dato yan. Di ba lang naimas data. Ang gana tatas, dabiyag pa lang. Kasi, yun, para makita natin ang ating pinagmulan na school. Mamaya kakain na tayo. Bababanta, medyo malaman. Group watak pa yan. Sa Ricos ko basitan. Ito yung sangot yung eskilaan. Naliga mo ng mga pasyalan. Pangatro tayo pababa. Pababa ka at nagbababa ka gapot iskwilan natin hindi ka kurate hindi spalto natin hindi hindi mo no rubo-rub pa eh hindi mo no nabutan nyo yan, sino yung nakaabot tikot po eh ispalto hindi San Juan Elementary School at ano ilisor sa naman daon yun at dati hindi dato eh data awanti ko edi ang simento na. Kita ba taga kompleto amin kompleto sa Ricardos, galing. So baba na tayo. Almusal tayo nakarubot tayo mo din. Nahit tayo lang nahit. Naka-helmet tayo. Always wear your helmet.
kayo mahuli katulad ko. Ito ni paring Dario. Ay, ay, ay. Ante, maigpakada ka niya muna. Ante, maigpakadan. Nga nga, nagpartok di ko, altaw. Nyamatan. Pamanila kang damati ni Ante nga napintas. Awit nga ni Wena, Ante, wana? Oh, Wena, gawid ka kanon. May miss na kami, ni mother. Naka-live back, hindi Facebook. It's me, pag ko Enrico's Ricos. Biyak ang dama, pa Manila. Nakita kami man ni Walter dyan. Panagbagatang dyan. Next year ito man ang ante. Palubos si Apo siya kakalagkad pa niya. Pare na may atang exercise mo. Ito ka na bilyan. Okay. Agaw ka naman. Hindi ka man nagkita yung birthday anak ni Ubenan eh. Yung birthday anak ni Uben. Yung birthday ni Uben. Napanda ka dyan eh. Diyan nakapan. Ay, wow. Alda ka no lechon. Diyan naramanan. Hindi kami mahinga. Alda kami kahuna. Naman dyan. Maria nga Rod. Next time na parang ko na. Tayo naraman ako majalitsyon. Yan din nga Rod. Kita rin naman. Yan din. Ingat, next year man na. Sige, tricycle. Boys. Yeah. Okay, I think that's it, man. Ikaw ito, bakang tugod natin motor dito, narigat. Ito yung kakinin nyo ngayon. Okay. Yun po ang labanan. Mga antariti ata-atan. Yung, ready na? Ikot na rin natin isang ano pa. Isang kilo. No, narigos-rigos naman din. Dahil no, mga anti-at-atan. Tama na kung helmet na. Nag-helmet kayo Korino pa. Korino kasi korino tayo. Nag-helmet kayo. Ato Gilberto. So, okay. Rigos ko man din. Okay na yan. Dahil balay ni Mang Rex. Mang Rex! Ito marami di transient na. Okay, that's it. That's it, pansit. So, next time ulit. Bye-bye. Kakain na tayo ng breakfast.